Hi guys! Good morning! Nandito tayo ngayon sa the newest coffee shop dito sa Legazpi City. It's called Bees Coffee House. Yeah, Bees Coffee House. Guys, sobrang ang ganda ng place, cozy, ang ganda ng ambience, promise, maliwanag. And matitikman natin later yung coffee nila and yung mga in-offer nila dito. And I'm so lucky today kasi sakto nandito yung owner and tatanungin natin siya ng mga questions na sobrang mahirap. Okay? Okay, I'm here with Kayla Bakay. Hi! Alright, Kayla, can you please remove your mask? Wow! So, Kayla, simple lang to. Mga few questions lang naman. Siguro mga dalawa or tatlo. Okay? Kayla, Bicolana ka ba? Yeah. Alright. Born and raised. Born and raised, yes. Yeah. Alright, nice. Okay, that's the first question. Next is, simple lang to. Natatamagayon ka? Ay, go! Ay, go! Ay, go! Ay, stop! Data. Bakay, yun. Well, tama. Ang Bakay known dito sa Legazpi City na mga magaganda. Yes. Totoo yan. Promise yan. Kasi Bakay siya. Okay. And isa pa. Ano yung inspiration mo dito sa coffee shop? Gusto ko lang mag-offer ng good coffee here in Legazpi. Anong kaibahan niya dun sa other coffee shops dito sa Legazpi? Kasi, kami, gusto namin maging third wave coffee shop. Yeah, we want to offer more variety, more brewing type. Yeah. Very nice, very nice. Third wave, kakaiba yun medyo hindi ko naintindihan. Pero yun, guys, promise, ang ganda ng place. And last time pumunta kami sarado. Pero like right now, open na siya. And we are so excited to taste and matikman yung ino-offer nila dito. And isa na lang, Kayla. Ano mga aabangan nila dito? Sa Bees Coffee House. You have to tune in and find out soon. Yes. May page kayo para anong page? Kasi mag-grand opening pa lang kami. Yeah. On September. September. Yeah, so that's a secret pa. Alright. So marami tayong aabangan guys dito sa Bees Coffee House. Okay, thank you so much, Ma'am Kayla. And ito na lang, sabihin mo, Bicolano ako, Magayon ako. Bicolano ako, Magayon ako. Yes, and Bicolano ako, Oragon ako. Bicolano ako, Oragon ako. Alright, thank you so much, Kayla. Thank you. Bye-bye. Bye. Sarap. Delicious.